Da. Error. Perfect. Lakad sana tol, pang-long. Malayo na yan eh. Santa Maria, Ina ni Diyos, ikakaasin na kami managbason. Itakil nito oras, lumutay ni Amen. Ave Maria, anak ni grasya, ni Apo Diyos sa dagan ka. Sikatin ang kasatan, kaligid amin na pagpain, sinay kasatan na tibungan, likhan mo ng Jesus. Santa Maria, Ina ni Diyos, ikakaasin na kami managbason. Itakil nito oras, lumutay ni Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo.
Basta may didatag na nain nga wanting ka na amin. Ave Maria, ang anak no kay ti Gracia, ni Apo Diyos nagdaken ka. Sigay ka ng kasatan ka nagkita amin na babae, kat nagkasatan may tubungan ti San mo ang Jesus. Maria, Santa Maria, ang ikat Diyos, si kakaasi na kami ang nagbaso. Ikaw yung oras, ni kapalain ni amin. Gloria tis Ama, tis Anak, et tis Espiritu Santo. Amin na kami ang mga sa bilang, nang nangunan at makasapot na may ikati. Saya berikut paling tayo ke partai sakripisyo isi panas